Alam nyo ba na may tatlong nakamamanghang na diskubre ang mga siyentipiko tungkol sa ating mundo, ngunit naisulat na pala ito sa lumang tipan noong unang panahon? Ito ay nagpapatunay na ang Biblia ay salita ng Diyos at hindi ito katang-isip lamang. Ano-ano kaya ang mga ito? Unang-una, ang daigdig ay ibinitin sa kawalan. Noong unang panahon, 2300 BC hanggang 1500 BC, ang mga sinaunang tao lalo na ang mga Hindu ay nagtuturo na ang mundo ay sinusuportahan ng apat na malalaking elepante na nakapatong sa isang bao. Ang makapangyarihang bao na iyon ay ang Diyos nila na si Vishnu. Binubuhat ni Vishnu ang daigdig sa kanyang malapad na likod. Ito ay imposibleng paniniwala, ngunit ito ay sikat na turo noong unang panahon. Pero noong 1543 AD, nadiskubre ng isang napakatalinong siyentipiko na si Nicolas Copernicus na ang mundo ay umiikot sa sariling akses. Ito ay umiikot sa araw at ito ay ibinitin sa kawalan. Nakamamanghang pagtutuklas sa ating kasaysayan. Ngunit ang nadiskubre ni Copernicus na ang mundo ay ibinitin sa kawalan ay naisulat na pala sa lumang tipan noon pa. Sabi ni Job, ang kalawakan sa hilaga ay kanyang inilagay. Ibinitin niya ang daigdig sa gitna ng kawalan. Job 26:7. Ibinitin niya ang daigdig sa gitna ng kawalan. Huli na ang mga siyentipiko sa kaalamang ito. Naisulat na pala ni Job noong 1520 BC ang kaalamang ito. Mas nakamamanghang pagtutuklas. Aksidente ba ito, mga kapatid? Hindi. Sa gabay ng banal na espiritu ay naisulat ni Job na ang mundo ay ibinitin sa kawalan. Wala pang kagamitan noon sa siyensya, gaya ng teleskopyo. Ngunit alam na ni Job na ang mundo ay lumulutang sa kawalan dahil sa turo ng Diyos sa kanya. Ang Biblia ay sulat na makatotohanan at hindi katang-isip lamang. Huwag na kayong magdududa sa Biblia. Maniwala kayo at sundin niyo ang utos ng Diyos dito.